haputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. What's going on? Alright! Happy birthday kay Papa Oka Lumibaw. Diyan po sa Kamalig Albay. Happy 64th birthday. Ha? Piginit ko na po yan pagisuyo ng gadayan sa kuya ni Ate Rachel Lumibaw Bunag. Hali po duman sa San Francisco, California. Ha? Pakigrit nga niya tabi kay Papa ko Oka Lumibaw. Diyan po sa Kamalig. Ha? Happy 64th birthday. Yes. Ha? Thank you. Happy birthday po Kuya Oka Lumibaw dyan po sa Kamaligalban. 64 na palan. Ansay mong edad. Mga tugang Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Welcome po mga tugang sa programa. Di pong personalan. Kita po tagahapot lang. May mga text digdi tabi. Pig-text ko na tabi si Mayor Rosal sa mga nagpaparatirik sa kuya tungkol digdi sa benepisyo na itatao tabi sa mga senior citizen sa Legazpi na maresibida tabi ki 1,500 pesos ang kada saro na mga senior citizen. O ilingon tatagari ang pagkasabot ko ka ang gari kasarabay po diyan sa PWD. Pig-text ko na tabi si Mayor lat-laton lang po nindo sa mga nagaparatirik digdi. Lalo na po sa mga aki, kan mga seniors, sa mga senior citizen mismo. Paano nga yung pag-claim kaan? Tadiding nga sa barangay mi, nagapalibot nga sa barangay kapitan mi, piga pa ko ang nga sa listahan. Tang aram ko po, ang listahan tabi, mga tugang, subase sa OSCA na record. O ang problema dyan, kung igwa po ko din nakasabay, kaya sabi, may mga barangay office kapitan da tabi na nagpapalibot sa barangay para i-check mga tugang sa mga senior citizen na day po nakasabay mga tugang sa listahan kang OSCA. Tangani na makareceive ka mo kan 500 pesos, 1,500 pesos na financial assistance mga tugang hali po sa lokal na gobyerno kan Legazpi. Tanghapot, siyempre, yan mga tugang ang pwedeng source of fund kaan hali sa lokal na gobyerno kang Legazpi. Mga tugang, di kwarta iyan niya to, di ba? Na isi-share sa paagikan alkalde, mga tugang, ta siya nagdesisyon kaya na i-share mga tugang ang sinabi ng kantidad para po duman sa mga senior citizen. Yan, 1,000. Ang sabi, ang pagkaaram ko, gabos. Tagero na man ng pipilion, kung sabiyon, mga ayo-ayo, pati so dai-dai, mga tugang, tabi, makakaresibi kan sinabi ng kantidad. Okay? Sabi kan nag-text, so mga SSS pensioners po, kasabay man sa 1.5. Yung nga nagkaklaro ta po, tamay mga pensioners baga na so nag-receive ki 500 pesos per, pero kang SSS, ika po ki nag-receive ki so 500 baga hali sa DSWD. So pigat release mga tugang na gari 500 per month. Pig-release ito per quarter kaya 1.5 man ito. Kaya lang ito po na mga benepisyong ito para lang po duman mga tugang sa kwan, para lang po duman mga tugang sa duman lang po iyan sa mga TOs, mga TOs na miyembro tabi kang senior citizen. Iyo po. Okay. Good morning, Henry. Pero po ang edad kang senior na pwede sumandatory po na age sa classification kan pagiging senior citizen. Iyo po ito. Pero ang senior, bako 60? 60 baga, di ba? Iyo po ito, pataas. Si Ma'am Regino, naghapot kung kaibahan nga ako dyan. Siguro, madam, dahil ka na po digdi magsabay, ta? Pasira mga dyan, ikudutunta ka dyan. Madagdag ka na ng mga Ang pagkasabot ko tabi, madam, gabos. Gabos. Kaya kaklarify ta tabi taon-taon. Kung gabos tabi,
1.5 baga. Di say mo so 1,000. Sako man so 500. Dede, karaw lang po. Pero pagkasabot ko gabos, kaya langan mga hapot ngunyan, paano sa pag-release, sa inmako asin po mga tugang, pwedeng magkuaki personal ang senior citizen o pwede siyang ipakuha sa iba. O yan mga hapot, kan sa tuya. Buda, sunod ang lista dyan sa OSCA, mga tugang, kung di nakalista na sa OSCA, piga paikot ko niyan kang barangay, kapitan. O syempre, kung piga paikot yan, madagdag ito na more than 18,000 na seniors. Didi po sa satuyang syudad. O, yun, okay? O, tataon lang ha. Tanay pa nag-reply. Mga, ibalong ko doon na po ng lugod para matapos na ini. Baka lamang, ano yan, baka makauron ta din atab mga tugang si Mayor Rosal. Sabi ni Toy Rain, regardless of economic status, are all qualified. Iyo po, Bigo, regardless kung ikamayaman-yaman o bako ka man mayaman o kung ano, ito ng sarong cellphone ta daw ang gamiton ta kay Mayor ta. Baka malubat ini. Ito, good morning. Pag sinabi na senior citizen at PWD, gabos po ba? Wala pipilion. Iyo nga ni ini, ma'am Lilibet, ang ika-clarify ta. Tang nadangog ko talaga naman sa news, na Edwin, may igwa akong nadangog na PWD. Okay. Sabi po kaya ang 65 years old dahil pwede pa. Digdi po ini sa barangay 24. Iyo sabi kang leader ninda. Nata under the law, pero ang edad kan senior citizen tabi pa ding mar na konsiderado ka ng senior under the senior citizens ano yan law. Bako 60 pataas. Diba? Ay clarify ta po yan. Tabi, ano. Good morning. Sisay po na PWD ang pwede mag-avail. May aki ako na PWD. Qualified ba? Yung nga kay kwanta, ang basta ang pakasabot ko po, senior citizen lang. Pero gari may nami-mention na PWD, anong qualification kayan? Ibo, o yan i-clarify ta. How about po so GSIS pensioner? Yan. So, yung ani, nag-receive ki pension sa SSS, sa GSIS, 65 na po ako, wala po akong nare-receive na arog kaan ever since. Ang ganyan man sa nangani po ini itatao ta, ini nga po kay ni gari assistance po daa, ngunyan na pandemya. Iya po, mga marayan mga hapot nindo, at apudang ko na daw si Mayor, baka pwede na kitang masimbangoy. Kaya lang, pig-text ko kasubago dahi pa. Madali lang ha. Taparingon talaga ang sayang cellphone. Tangani na, yung mananggad, so isi-suspend. Pero sabin, ang pagkasabot ko, gabos, regardless kung pensioner ka o kung ano, baka lamang. Okay, nag-ring po ang number ni Mayor. Siguro baka may kauron ini o kung ano. Anyway, latalaton ta lang po ha, tangani po na makauron ta, mga tugang an sa tuyang alkalde. Okay, nag-ring, taon na lang, matics na lang po, baka mag-apod taon na lang. Okay, para mientras, kamutabi na mga senior citizen na nagdadangog mo niyan, dangugo din do ini, Junior, dangugo din do ini. Bilang palaban na broadcaster, kapag hirap sa paggalaw at limitado ang kilos, dala ng sakit ng katawan dahil sa rayuma, isang solusyon lang po ang subok at hiyang sa akin. Fastest Alaksan, Alaksan FR. Dito tulad ng pahid-pahid na bitin ang epekto para sa akin, kaya paulit-ulit kong nilalagay. Subukan ninyo itong gamot na doktor prescribe at hiyang sa akin. Noon pa, Fastest Alaksan, Alaksan FR. Mabilis na aksyon sa sakit ng katawan at rayuma in as fast as 15 minutes. Mga papsi, mag-Alaksan FR na, sulit sa halagang 8 pesos SRP. Tapos ang sakit ng katawan at rayuma. Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Okay, yun po. Mga kapatid, Alaksan FR. Yan bagang supig ko ni, di ba? Yan supig mo model ni Manny. Kaya siguro, pagkatapos ni Manny mag-boxing,
Siguro, may natirada ka na alaksan. Di ba? Yung papangahon ka ni, bigla ka na lang napapangahon ni, ano ito, ni Ugas. Di ba? Pangahon ka ni Ugas. Di kang kungulog ang paanliog mo. Alright, maski nga ni po so 500 monthly, wala makukuha, sumader ko, 65 po siya. Ini pong 500 monthly, so kung baga inigayod, so DSWD, ikaw po kaya yung kikwan, ki qualification, ano, di ba nga senior citizen, di ba? Mga aki mo nga may trabaho, you're living in a family, mga tugang na may hanap buhay, garo disqualified ka na dyan. Garo ka, may patakaran po yan. Henry, sa intabi hali specific budget ng 1.5. Allowed ba yan ng kuwa? Na ba ko pa ECQ? Iyon nga nang iaputa po. Ara mo ngunyan ang kuwa, mga tugang, tama ang pigigibunin na sa pagwardya kan sa tuyang kwarta. Social pension yan, sir. Yes, agree. Social pension po itong 500 na bako man po gabos ka ito, nag-receive kang social pension. Okay? O bueno. Mga tugang, 5 minutes bago po magabot ang alas 6 o alas 8 ninaga. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, so habang dahil pamantabi si Mayor Rosal, i-try tagiraray na po dan para po maklarify iyan ng mga kahaputan nito. Stay tuned lang. Dahil magparerero dyan sa Satuya, tabi na palibot. Okay. Ngunya na panahon mga tugang, may bago kitang vaccine. Ang vaccine tada tabi ang ngaran Sputnik Light. 1 dose. 1 dose. Ano direct? Gapong ko ang Edwin na ko napigataram naman kalalaki naman na ini naman na ang problema ngun yan suinot na nabakunahan kang Sputnik V. Bukas mo James Coffee Light, di ba? Ang problema ngun yan sunabakunahan kang Sputnik V. Taday po mga tugang kibareta maski sa national, kung may maabot pa dyan junior para po sa pag-second dose. Inungon yan ang pig-aradalan na kung ano ang second dose dumantabi mga tugang sa natudukan kang Sputnik V. Tayang bagang Sputnik V, iba ang dosage tabi sa first na bakuna, iba man ang dosage sa ikaduwang bakuna. Gari may pagkakaiban duwang yan. Ano? Kaya lang ngunyan, dadangog ko mga tugang sa Manila, kung papaano tabi gigibuhon mga tugang na ano da ang pag-second dose sa Sputnik V, taday ki plano na mag-release as in magpa-deliver giraray ang Russia. But iyang garip ang parte kaan so iba, donasyon kampil sa Pilipinas, ang iba, binakal. Kung harog kan junior unfight, anong mangyari duman sa nabakunahan kang Sputnik V? Pigaradalan ngunyan kung ano databing vaccine, ngaya Moderna, Pfizer, AstraZeneca, ang kwalipikado na pwedeng pang second dose dumantabi mga tugang sa nabakunahan kan Sputnik V. Pero sabi ni Vaccine Czar, Carlito Galvez Jr., kamutabing mga nagkabarakunahan ka Sputnik V, di na ka mo masyadong makahadit. Igwada adyon, kimaarabot mga tugang na mga bakuna. Anday lang duman na mention sa bareta, si Sputnik V, kung may maabot pa. Maray, so Sinovac ta talagang nag-uuran talaga junior, adi? Nag-uuran talagang Sinovac. Di ba? Kadakul talaga ka nag-arabot. Ngunyan, di pa tabi kibareta dyan, sa natudukan tabi kang Sputnik V na naka-first dose na, kung may maabot pa o ano ang mangyayari dyan. Po, halat-halato no sa nanindo. Tapos siyempre, pigadalan man kang gobyerno yan. Iyan ang problema, junior, sa libre.
Sabi da kang Russia, ay lingon mo sabi da kang Russia, mga tugang, kapos niya kami sa pag-manufactured, pag-ibo. Ngayon, tatawa na naman kita. Impi light. Ano ito? Sputnik light. Pero ini, di kitang hadit ka ini. Taduwa tabi iyan, mga, saro sa ng dose iyan, garipuan, Johnson & Johnson. Hello? Hello, babe. Babes, morning. Morning. Yes. Ito pala na Sputnik B. Sample man sana. Gapon. Gapon ka ng salbatana ka dyan. Sampol ka kabuhaan mo. Ano na, problemado na gaan. Pumatira na sila ka ni Emperador Light. Hindi ka nawang dos. Hindi po, gal. Ito na ka mo siya. Sample. Diba? Sampol. Natusanta kang makantiyo ka pa. Ano sa'yo mo? Pero mayo rin na. Yung mo sampol na. Parang ngarak-ngakan pa kita kang laking ini. Okay. Good morning, Data. Sabi ni Marantal Arnel, Bayanihan one day kasabay sa ang SSS pensioner sa ayuda. Okay? Ito. Sabi ni Ja Bilen, good morning. Aida Kada, good morning. Tabi, Ate Rachel. Bunag, o Ate Rachel, grinit ko na si Papa Oka Sa bago happy birthday kay Chuoka na lumibaw dyan po sa Kamalig. Happy 64th birthday. Yan. Okay? O bueno. Aram mo taon na ang report dali dyan sa lawas. Pero di ko dito sabi, may maabot na Kaya lang po, di aram kong noarin. Sa kabaga. Okay. Light ang second dose ka ni Sputnik V. Iman si aputong ko na si Dodds. Hindi si Noel na manalo talaga. Aputon mo nga si Dodds. Nagaro light man sa nangayang second dose. One dose lang po Sputnik V. Musta man daw po ang feed. Ay, day po. 2 doses tabi Sputnik V. 2 doses tabi Sputnik V. Ang 1 dose tabi. So, Sputnik Light. Yan. Okay? Okay? Okay. Maski milyonaryo, basta senior citizen, qualified tabi. O sabi nito Rain. Okay? O bueno. Aramon tamo na mga tugang mga report hali po dyan sa luwas. Nasa linya po ang Bareta kay ba si Ange Galero. Alokasyon kan component 2 Sputnik B sa vehicle madi-delay. Unang pag-asa, delay man sana. Pero may maabot gayon. Sigon mga tugang sa Department of Health. So, anapod pa lang ka itong second dose, component 2, Sputnik V, para po sa Bicol. Madi-delay Sigon mga tugang sa Department of Health, Bicol. Ano pang detalye kay Ans Galero? Ans, good morning. Yung detalye mo. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Maputinjente mananggad ang pag-abot kan Gamaleya Component 2 o kaya ining Sputnik V sa Kabicolan. Ini na kinonfirmar sa DZGB News sa pag-follow up niya to kay Dr. Rita May Angbon, ang COVID-19 vaccine coordinator sa DOH Bicol kung sa isa iyang sinabi na matapos na mag-issue ng abiso ang National COVID-19 Vaccination Operations Center o ang NVOC na madidelay ang pag-abot kang komponento kaini o ang para sa second dose kung kaya pati ang mga rehiyon na enot ng nagkaigwaling component 1 o yung first dose allocation sila na sa Nakan Bicol, madidelay man ang pag-abot. Sinabi ni Dr. Rita na para sa Kabicolan, igwa na kita ni 2,400 na doses kan component 1 kan Sputnik V na naresibi kan mga nakalihis na bulan kung sa ina pig-alokar ini o si pig-tao ini mismo sa City Health Office kan Ligas President sa BRDTH. Sinabi ni Dr. Rita na sa ngunya ng DOH Bicol, pigahanat na ako no rin ang schedule naman kan pag-abot kayo dungan ni igwa ni abiso an sa indang NVOC na okay ining National Vaccination Operation Center na daipatalaga ni resibi na panibagong kupo o panibagong alokasyon para sa component to kan Sputnik V. Sinabi ni Buon na daimalin dapat na ika-edit ang mga Bicolano lalo na ang mga yung sa probinsya kan Albay na nakaresibi ka na siring na bakuna dahil lang sa pinghihingo man giraray ka ng level nasyonal lalo na kan sa indang sentral na opisina na magkaigwanin o makakuanin alokasyon para sa second dose sin makompleto ng GAD ano babakunahan kaini kontra sa COVID-19.
susog sa initial na pagkikipag-oron maninda sa sentral na opisina, posibleng magkaigwa ni na tulusag ko anom na bulan na delay kini pero dapat daw nakota na mag-abot ini bago pa man matapos kaya sa pigtala ang peryodo sana kan pag second dose kan Sputnik 5 alagad sinabi ni Buwan na madepende man ginaraysin da sa level nasyonal may kinaaraman sa bagay na ini. No rin dapat ang second dose. Ang second dose kay ni VP, 42 days after kang component 1. O di 42 days. Ang Lampas hapon ng pa lang bulan. ang component 2 bako second dose. Tagari magkaiba ang laman, ang pang second dose eh. Yes, oo. Unya kung madelay yan ki 2 to 3 months tama? Sabi digdi sa pig-refer ninda digdi sa Invoke Advisory na a delayed of 3 to 6 months. Oh, 3 to 6 acceptable pa months. da yan. Ang hapot ngunyan, ano na ang epekto kay ito duman sa consistency kan inot ng itinudok na component 1? Yes, actually, Inapot mo si ang Dr. problema mo Angbon. niyan sigun kay Dr. Rita, dapat ko prior kaining nangyaring problema sa supply kang alokasyon, dapat pagkaigwa na sindang natawanan na sinda ko tanin pasiguro bagang supply, sabi ninda, mas maray ko nakakasunod sa tigitala ang peryodo kang pagbakuna tanganin na dahil may maraot so okay marawrawan sa effectivity Kaya nga ng ni, bakuna. di mo hinapot kung may epektibo pa itong nainot pag sinundan ki second dose na after 6 months, 4 months, o 5 months, 3 months? Yes, actually, Tayan baga, na patayan. pang second baga, susugan sa specification kang bakuna. Tanganing ma-boost ito, nainot mong bakuna sa tamang aldaw. Totoo. Oh. Paano ito? Kaso yun talaga, VP. Epektibo pa ito, pero inda sana kung di pa ko paluwas ki opisyal na pahayag ang DOH, may kinaaraman sa kung ano ang magiging epekto kay ini na madidelay nga so pagbabakuna for the component 2. Pangyari sa mga baka. Baka ba nag-testing man sana ito? Sample. Sabi ka ko. Epekto ramang sa na light. Sa ramayon kung paradangog ta na. Utong, garong yari, sample man sana ito. Sa ramayon man ito man. Pero actually, maray ini na Sputnik V. Yung klaseng vaccine na ini. Okay. O di sige. Halat-halat na sa napalaan. Di pwedeng bakunahan ki ba ini? Di pang desisyon kung ano pwedeng ibakuna na kunwara ito? As of now, di pa VP kasi susunod man nila sa standards. Sa Bicol pala, nabakunahan ka, 2,500 pala nabakunahan sa Bicol? 2,400. 400. Pero sa Legazpi, di rodate man sana? Date man sila sa Legazpi, Sa pag-divided sa by- PRCTH kada clan. Pag-divided by kayo dyan, na 245 sa buong Bicol region. Okay? O sige. Sinabi ng sinabi ng mag-Sinovac na sanata na yung problema sa supply. Permi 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 ka na call. Tayo ano man, kita, di ba? Mga after perang taon kayo ni, medyo bilot-bilot na kita kayo ni. Habang medyo. sa... Okay, sige. MVP ang follow-up kang issue yan sa Sputnik 5 allocation. Sandali, Sa kami Kadipolan. nag-upload. Bakit Pero, punta din nandiyan? Sandali, sige. Okay. Thank you, Ans. Hello, good morning. Yes, sir. Si po ini. Ay, no rin, sir? No rin? Sa Friday, this coming Friday? Opo. Okay. Mo sabihin po, naka 42 days na, ade. Oo. Oh, so natalaton da, sir, kay mga, kuno rin magabot so second dose. Opo. Ika po, Sputnik ka? Sputnik po. O, kumusta po so namatayan mo, sir? Okay man sa ibo? Ano sir, mga makulog ng lawas. Oo, pero ngunyan okay na? Okay na. 2 days. Okay na po. Ay, very good. At least, magayon man palansukan sa imo. So, reaction, ano? Oo. Oo. So, lahat-lahat lang, sir. Kung may maabot man da pala, delayed lang. Okay sir. Okay, sir. Salamaton po. Okay po, may power. Okay, bye-bye. Okay, thank you. Di ba? Okay. So, yan ang kwan. Batangon yan baga mga tugang. Nag-aragawan ki bakuna. Pag may minaabot na bakuna dyan, nag-aragawan talaga kita. AstraZeneca, Pfizer, Moderna, o yan na Impilite. Impilite, sorry. Ano yan? Sputnik Light. Iyan na, ano pa nga na yan? So, iyan na Johnson & Johnson, 1 dose lang, di ba? Sinovac. O, baski ang Sinovac, pigipilahan talaga.
mga tugang, gabos man nakla. Unang bagong nagabot pa, Sinopharm. Ining Sinopharm, nailing ko sa banggi sa news, sa television, ini po ang tinudok sa PSG ni Presidente Rodrigo. I do not know kung ini man ang binakuna sa Presidente. Taday man bagang niyang pigsasabi, gayon. Hindi ko na recall kung ano ang itinudok na bakuna sa satuyang Presidente. Binakunahan ba kasi Presidente, di ba? Binakunahan siya eh. Di ko lang aram kung ano ang tinudok na bakuna sa satuyang Presidente. Okay, o bueno. Alas 8:10 na ang mga informasyon pong sa inong nadangog hatod sa endo kan mga minasunod. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Great Taste White. Namnamin ang sweetly namnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Naproxen sodium scalan. Sa escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Tibay mas abot kaya na? Mag-Bear Brand araw-araw. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds All consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management. Bawat? Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidalets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etchapuera ang virus, mag-United Home CTAP at CTAP Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home.
Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidilets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Joey Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Maring Toyang, totoo itong nagtatauda ang CSI nin 1,000 sa ma-enroll na grade 11? Ay sus man ini si Perla. Nao dyan ka na baga sa balita. Iyo po tabi. Aparte sa 1,000 na tinataoninda sa ma-enroll na grade 11, libre pa dyan ang tuition, miscellaneous fees, ID, as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May 200 pesos pa nga ni Ika kung may ma-refer kang grade 11 na magpa-enroll sa inda. Dakulaon talagang tabang ninda mare, lalo na sa panahon na ini. Yes, tabi mga ka-CSI. Nagtatao pa kaming ayudang 1,000 pesos sa mga mapa-enroll na grade 11. Aparte yan sa libreng tuition, miscellaneous fees, ID as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May kaiba pang lecture video ang samuyang modules for more comprehensive and interactive learning experiences. We have qualified and dedicated teachers guaranteed to cultivate your life skills and nurture your better attitudes. We also have CHED recognized 4-year degree courses in computer science and BS in information systems. And together with our ladderized 2-year associate in computer technology course, you can have our college courses at 7,500 pesos for a semester, which can further be reduced to 6,500 pesos if paid cash. We also give 200 peso referral ayuda for each first-year referred enrollee. You may also apply at CHED for their half and full scholarship for our degree courses or priority courses and their student scholarship. Oh, ano pa po ang pigahalat nindo? Tara na po kamo sa Computer Systems Institute kung saan garantisado ang kalidad kan sa indong edukasyon. For here at CSI, the only thing best is the price. At Computer Systems Institute, opportunities are options at free or negligible price. For details, call 0928-028-0579 or watch our interactive Facebook CSI TV programs or visit our office. Come one and all, let's dream big, get involved, and aim high at CSI. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be, tamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. An Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige. Nanagandang report habang di pa po nag-reply si Alcali Noel Rosal. Buda, pig-text ko man tabi si Director Noy Dagiraray ngo niya na aga. Ano tam?
Di kita kinakuha ang konkretong kasimbagan, mga tugang hali sa mga local government units tungkol dyan sa problema sa Piyuduran, baka mas may konkreto kitang simbag na makuatabi, mga tugang sa IATF Bicol. Okay? O bueno, sandali lang. Report muna tayo. Department of Health ipinaliwanag na ang COVID-19 nakakaulakit sa paagikan droplets. Ay, aloy na ba kayo ni Tabi Lowens na iyon man talaga ini since na magpuon tabi ang COVID since magpuon latos kong kini si Lowens na magpuon ang COVID talagang ang informasyon droplet ang ulakit kang COVID, diba? O sige na, nagunta naman detalye mga tugang sa report ni Lowens Barcena. Lowens, good morning. Na paano? Salamat na, BBP. Good. Natusunta ka. Dangugan na nga ni mo na ako. Ano? Dangugon mo na mo na ini. Sige daw, go. O, Roger Tabi, BP, maski pudpud na ang dila na Department of Health, Regional Epidemiology and Surveillance Unit Nurse 5 Kenuida, nangangapudan manggirarising da na magsunod sa minimum health protocols na pinagpapautob kang gobyerno tamaski pa SARS-2 o COVID-19 an apod sa virus na ini pareho ining helang na nakakaulaki tabi BP. Ini ani pinagod ng bitan sa liwat ni Nuida sa DZGB News na mag-face mask manggiraray, mag-distancing, daina magluwas kung may namamatean ta ini ang pinakamabisa na paagi. Nananonotoran sa palibot tabi BP, nakadakol manggiraray na mga individual an madurunong asin day nagsusunod sa minimum health protocols minaro luwas na dainin face mask lalo na digdi sa may sentro kan Legazpi asin sa iba pang mga poblasyon. Ipinaliwanag ni Nuida na ang SARS-CoV-2 o COVID-19 talagang nakakaulakit ini kayo ang natura kan mga virus din kun kaya kung magdurunong-dunong talagang katamaan kay ni maski ano pa ang paninindugan kan tawo kay magpiruloso po pa sa helang na ini tabi BP. Ang napaliwanag din Nuida natin kanina yung salitang SARS-CoV-2. Ito po yung virus na nagkukos ng respiratory disease na tinatawag natin na COVID-19. So bali ang SARS-CoV-2, again ulitin natin, is the causative agent sa sakit na nagkukos ng COVID-19. SARS-CoV-2 is a member of the large family ng viruses na tinatawag na coronaviruses. And it is known, itong coronaviruses na to, mga coronaviruses na to, is known and thought to spread from person to person through droplets na kapag po yung individual ay napasing, naubo o nagsasalita, ay maaari pong matalsikan ng infection, no? Yung isang hindi infected individual. O yan tabi BP, ta inutro giraray ni kay Nuida ta sa kahaputan ano man girarayan matataram kan Department of Health sa ibang mga tao na sigian na kontra na wala naman niya ki COVID kundi pinaliwanag niya giraray na maski ano pamanang paninindugan kan tao kundi magsunod sa minimum health protocols matatamaan kini asin delikado. Pig-reiterate pala, reiteration sa publiko na di na magparadinunong tanggan sa ngunyan ang COVID na nakakaulakit sa paginin droplets. Roger to that. Yan. Okay. Iyon na, otro man sa nataw tabi BP. Pero maski pudpud na daw ang dila ninda, day sinda nagkulang na magpagiromdom, tangani daw day maging huri ang gabo sa satuya na magparalalay ni. Okay. Got it. Roger. So yan tabi BP, ang mga dagdag pang istorya halos sa Department of Health. Ako po, Sir BP. Sige daw. Thank you, Lowen. Live report tayo. Kasabay si Jimmy na salita. Baka nasa Piyuduran ni si Jimmy. Aramon ta daw mga tugang nga detalles kang follow-up report ni Jimmy. Wala pa, okay na? Nasaan dyan na si Jimmy? Okay na? Jim, kami Jim. Hello, Bibi. May announcement digdi sa kadakol na mga stranded na mga pasaheros pasiring sa Masbate. Dawagon ta si Sir Noel Ordo niya. Ang sabi po nila sa akin, ang team ay nandoon sa likaw at nakikipag-coordinate sa kanila po plano na mag-establish ng checkpoint. At hindi pa rin po malinaw yung ating pinag-usapan na kayo mga kasagay. Kayo po ang report natin ito sa mga sa mga pinag-uukulan. Sa Office of Civil Defense,
Sinasabi ko lang po na nangangailangan ako na ng pagkain. Gutom na po ang mga taga-Masbate. At nakarating ngayon po sa DILG. Nabasa ko rin po yung sulat na inyong Congressman Bravo na pinapatigilin po po implementasyon ng polisiya na Executive Order number 26. Kaya po inaantay ko pa sila. Nakausap ko po si Dennis Fernandez at si Ayan Maricela ng PDRR po. Sila rin po ay nalilito na yun. Kung sila talaga ang masusunod, PDRR ba o ang Civil Security Unit ng inyong gobernador. Kaya po ang kayo natin nandito po sa ating media. Ang natulong po natin ang pang-iparating. Ang ating mga hinaing, ang ating mga sentimiento. Ako dahil po kami. Si Mayor po, gagawin lahat ng paraan upang marisulta ang ating pang kinakaharap na problema ngayon. Napapamanin po ang bayan ng Bigaran. Hindi po ito polisiya na lalawigan ng Albay. At lalong hindi polisiya na lokal na pamahalaan ng Bigaran. Ito po ay polisiya ng Masbate na kung saan pati ang bayan ng Bigaran ay nadadamay. Kaya po, kaunting pumalin po sa inyo. At kami po ay kagawi namin ang lahat ng hakbang. Pupunta rin po dito ang Albay City Emergency Management Office at tinawagan ko na rin ang Office of Civil Defense Regional Office number 5 upang sila mismo nakakita ng inyo pong kalagayan. Inaatay po natin. Kasi po alas 8 ng umaga bubukas ang opisina ng Ligaw para kausapin na ang City Mayor ng Ligaw City. Pero po, mga 8:30, malalaman po natin sa kanila. Hindi ko na yun po sila nakukontak. Salamat po kayo. Sir Noel, ano pa, ba't na-involve dito ang Ligaw? Kasi sabi po nila, doon sila maglalagay ng checkpoint. Sino maglalagay? Yung Masbate. Kasi po si Mayor, ayaw po ng Mayor na dito maglagay. Ang rekomendasyon ng aming Mayor ay maglagay sila doon sa San Pablo o kaya sa Del Gallego para kung pabalikin man nila malapit sa Manila. Ang tanong, magusto daw yung Ligaw Mayor? Hindi po natin malalaman po kasi po mayroon tayong mga opsyon, mayroon tayong diskresyon sa pangalagaan din ang ating nasasakupan. Gaya po ng bayan ng Bigaran. Kailangan din namin pangalagaan ang nasasakupan po namin. Makiayos ko lang Zoom natin dyan sa base kasi nagla-live ako. Yun po ang kalagayan natin po ngayon. Ano po? Pero po, gagawin natin ang lahat ng paraan. Katulad natin ang media. Mabuti nga po, napahayag na rin kayo kay Tulpo na talaga po ito ang ating nararamdaman ngayon. Ano po? So, sa muli po, hinihingi namin ang paumanhin po. Hindi ito kasalanan ng bayan ng Bigaran. Ano po? Kami po naiisip din po dito. At hindi kasalanan ng barko. Kasi po ang barko ay ayaw din magpasakay nang hindi nila aprobado. Kasi po sila din ang mananagot. Marami na po itinakulong doon dahil po nag-violate ng Executive number 20. May nabanggit ka sir na si Congressman Bravo ng Masbate kontra doon sa Executive Order ni Governor Dorico? Opo, nagsulat na po siya nakapost po, binulal sa akin po ng DILG. Kaya po nagsulat na doon kay Noida upang ipasigil ito pong implementasyon ng Executive number 26. Na kung saan, ito po ay violative doon po sa ang ECF resolution ng national kung saan hindi mandatory ang vaccination. Ibig sabihin na sila mismo sa Masbate, mga local official, hindi nagkakasundo-sundo. Hindi ko po alam, parang gano'n na rin po. Siguro, kasi kung nagkakasundo, nakalis na ito. Sabi, yung team, may team na pinadala si Governor ko kagabi, kahapon, and sabi, ngayon may promesa na magkakalis na ito. Asa na yung team? Kagabi pa po sila nagpromesa. Sila po mismo pinalista. Sila po ay pinagawa na makakalis po sila. Ngayon po, alas 10 ng gabi, dumating yung team leader nila at ngayon hindi kami nakikita. Nawala na po. Di na alam kung ano na final instruction. Hindi na po alam. At saka po, tinawagan ko na ang PDRR na Masbate at kinokontak din sila. Upang i-resolve na nga ito. Kasi nalilito na rin sila. Sino ba talaga mag-decision? Ang PDRR mo ba na Masbate o ang CISyo na pinadala ng inyong gobernador? Dito sir, sa higher IITF natin, sa Bicol, may panawagan kayo. May panawagan po kami. Kanina po mismo magtingin ng bakal lagayan ng mga taga-Masbate. Hirap na po ang mga taga-Masbate. Gutom na po. Sir Noel, nabanggit mo kanina yung si
OCD. May panawagan ka pa sa OCD. May napunta na daw napunta na ba dito at tawhan ng OCD? Wala pa po, pero po, nangako sila sa amin nung Friday, mag-uusap-usap daw po sila. At hindi ganun po yung region, mag-uusap po sila. Gusto namin malaman, mag-prangkahan na tayo. Ano ba, makakaalis ba ito o hindi? Sige na lang ang meeting nila. Kahapon, tinawagan namin, sabi na may meeting. Walang development, sir? Wala pa pong development. Wala pang development. Ang rekomendasyon ng local na ITF ng Piuduran. Mas maganda po, itigil lalo po ang biyahe ng Masbate para huwag na matambak dito. So, PDRRMO ng Albay na banggit mo kanina. Pupunta po dito. Promise? Opo, na-promise. Pupunta po dito. Sino, sir? Sino? Sir George Nunez para makita po talaga ang actual na kalagayan po nila. Gusto nyo po, nagbigay nila, mahagi na ng pagkain nila kahit pa paano po. Kaunti po. Nakatulong ng kaunti po. Pasensya na po kayo. Yung nakakaya po namin. Saan? Didirect ako ng katanungan sa mga taga-Masbate. Dami nila eh. Mga ilan ito estimate niyo, sir? Estimate ko po ito mga bate. 100 na po ito. Kagabi po, nasa 241. May nakikita ko may mga nagdarating pa. May bagong bando ka May mga nasa ban po. May mga nasa ban. May mga nasa hotel na rin po. Ngayon, sa inyo na po. Hindi ako lalapit sa inyo. Kayo na lang po. Sumigaw kayo kung ano ang gusto niyo ipaabot sa inyo yung mga local officials sa ating buhay po. Ang problema, mayroong executive order 26. Ilang araw na po kayo dito? Paano yung hello, Bipe? Paano yung mga kailangan ninyo sa araw-araw yung... Dahil sabi, papabalikin kayo sa pinagalingan ninyo. Ano masasabi ninyo? Hindi na kami papabalikin. Okay, so last na lang siguro sa mensahe ninyo talaga sa congressman, sa mayors ninyo, sa gobernador ng Masbate. Go ahead. Gobernador ng Masbate, kayo po ang gumawa ng offer na yan. Pakiusap po namin, tampo ng mga kasamahan ko dito, pauwiin nyo na po kami. Wala po kaming kasalanan. Kung sana noon nyo kami ginawa yan, nasa Masbate po kami. Lahat ng LGU namin, willing kaming tanggapin. Bakit ayaw nyo kaming padaanin support nyo? Sana naman po, kasi hindi naman kayo makakaupo dyan sa posisyon nyo kung hindi dahil sa mga tao. Tama yan! Isipin nyo malapit na. Paano ang tulog pala ninyo? Paano ba siya tulog? Init po sa umaga. Sa gabi ng tao na. Yung mga bata. Paligo, ihat ang babayan po kami. Willing kayo na halimbawa i-antigen test kayo dito? Willing po kami. Wala nang paraan para makauwi kami. Uwi lang kami. Okay. So, sir Mayor, may pahabol ka pa po? Wala na po, yun lang po. Maraming salamat sa inyo. Okay, thank you so much for your service. Kaya dahil ko rin kita sa satellite, kasi Manila, ang bayan ng signal, kahit po kasi grabe sa BBP, na sitwasyon digde, sa pier ka na Piuduran sa mga oras na rin, and nasa tao kita kan tagulki ng mga stranded, sa tao kita na papalibutan kita ngunyan, digde, sa may capital, pier ka na Piuduran sabi, BP, and padala sa mga exit mo na kung halos ako digde, dahil kita makahalos, grabing tao, makikon tabi dyan sa teknikal, baka maka-maribibisyon na makalive kita. Dahil mga nanunong ka na opisyalis niya to, IATF, OCD, nagpapalapod ng digdi, and bigla lang ako na mag-abot digdi, ang PDRRMO representative sa probinsya din, Albay Tabi. So nadawag niya to mga to, BP, ang kurahaw, ang sentimento ng mga taga Masbate sa mga oras na ini. Lipot, init sa pagkardao, lipot sa pagkamali, nagkakaraturog lang sindadig sa gilid dyan na pier sa Banuan kay Piuduran. So, kwanta BBP, so, border control na in-establisher digde, pan Piuduran sa barangay Palapas, pinapulot ni Mayor Alan Arandia, useless man sa nadata BBP,
inulit ka sa mga border control. Tuman sa Delgado, yan sa Agos sa Pulange, nakakalusot man sana ang malaban na nakakarantos dige. Kaya dahil na, hinali na lugod niya, para riyas man sana, nagagastusan lamang lahat. Ang napiyodoran, nakakalusot man sana sa dahil masabaw na rason, naging lost control ang pag-checkpoint yan sa border control sa mga pigagihan kaya Kamsor, Delgado, at hindi sa Agos sa Pulange. Ito may kapot ng kapatabi. Di... Hay na supig sabi na sugo dyan ni Governor ko ba? Dahil na nakukuha? Governor ko? Dahil na nakukuha. Dahil na nakukuha. Ano yan, ano? Sa anong nangyari? Anong gibuon dyan? Anong na sitwasyon dyan? Anong gigibuon na sana dyan da? Nag-ahanap sinda. Kung sisay, namangapunan ba kaso bago? Subig ko lang LTF. So, CD. Magpaka-share na ka mo digdi. DOH. Okay. Sige nyo ma'am. Actually, pigapudan ko si Director Vera kan Department of Health. Buda si Director Noida, pig-text ko na, buda pigapudan ko. Ringing lang ansendang mga cellphone, ano. Nagari pigugumos an sa kuyang daghan, habang nadadangog ko yan ng mga tao dyan, nagkukuraho sa pier. Di ko talaga makuan. Ano yan? Dahil lang sa problemang yan. Sige tabi, Jim. Okay na? Naputol si Jimmy. Okay, naputol si Jimmy. Sandali lang ata. Dahil nalugod pati si dahil lang sa batang pagkaon palang kainid dyan sa DZGB ding June. Kay puan mo na maghagad ngon, magsurat ka. So, MSWD Piodoran, masurat ka sa DSWD para mag-request kipagkaon sa mga tao. Yan ang requirement. Kaurong ko sapon si Madam Tess na, kismoryo ito, Angel, ano? Madam Tess, masurat ka, tabi. Kundi anapot mo niyan, sis, ano na yan ng mga, hanggang na saan dyan? Ng mga taong iyan, yan sa Piodoran. Di ba? O, ikatulo kong pigapunan mo niyan, si PIO tabi kang OCD. Sir nagremil na nas. Baka may dipit. Nakaurong ko kang Friday, makoordinate na sinda sa Piodoran. Kudanggan sa ngunyan, mantinid ang problema sa Piodoran. Kasi bago, kaurong ko man si Danny na Garcia, ang tagapagtram ni Governor Bitsara, ang dapat ang mag-asikaso kan mga tawong yan, so LGU Piodoran, buda so taga Masbate. Saka, yung sa mga tao gusto nang magruli. Alas 8:38 na sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Smart padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Sangobion. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo every day. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Jean Arena, Kanmas-Low, Legazpi City. Sarong beneficiaryo kang Ako Bicol Government Internship Program. Dakula po ang sa kuyang pasasalamat sa Ako Bicol Party List. Huli kang magayon na programang ini na nagtao sa kuyanin oportunidad na makanood makatrabaho. Asin matabangan ako sa sakuyang pagklase sa Tansuling College. Salamat po Congressman Saldico. Asin Congressman Pido Garbin. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa.
Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer misis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Talo at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy kontra amoy pawis. May 24-hour kontra amoy pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init. Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors at gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon-lime refresher. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Spaghetti tayo, El Real ang pasta ko. El Real, El Real, El Real. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti El Real, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Agum, puto ba si Madi mo? Uy, Madi, masain ka. Mabakal ako kimanok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado perming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa arong. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto,
pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Made. Maski ang mga frozen food products ninda, araw kang tusino, longganisa, hotdog, at iba pa. Sa Nong's Meat Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang pigalata? Dalian ta na madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong's Meat Shop is located at Market Site Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Kinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Bakakay, Albay. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mausog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright! Sige, sandali lang po, ano? Maalas 9 na. So, nabayaan tang hapot nindo, mga listeners tabi tungkol sa benepisyo sa senior citizen. Let's try ta na po dan tabi sa Mayor Rosal. Baka masimbang na kita. Mga tugang 15 minutes bago po magabot ang alas 9 nin pag-aaga. Hindi po sa DZGB. Kundi baka may ibang pigigibo, mga tugang sa tuyang alkalde. Kundi po sa aga, balikan ta sa aga. Andi, wala talaga po. Ringing lang mga tugang ang number ni Alkalde na Maluma. Kaya pa-report on, pasensya na po sa mga gustong madangog so clarification, mga tugang tungkol sa benefisyong yan. Okay? If ever na arog ka, nagkakariribok na dyan sa Piodoran, dapat na mag-aksyon ka an IATF, tasinda na sana ang makaresolver kang isyo. Makahirak man ang mga taga-Masbate, sala magulpi pa ang COVID positive dyan, sana daiman. Iyo baga. Okay? O Beno, thank you naman sa reaction tabi. Tulong kita kay Renz Luna, mga tugang sa Daraga Albay. Maabot sa 113 na kiluhanin bako calibrated sa Dalaga Public Market, kinumpiskar kan Market Administration. Kaya ba po na nagsakyada ang mga representantes kan DTI. Ang mga kulungan kaya dapat, ang mga kiluhan kaya dapat calibrated dyan kang DTI. Kundi po yung nakakalibrate, pwede mo managadadayaon niya. Renz Luna, editalye mo. Salamat sa VP Marina Aga, sina Marina Aga sa mga parantabay, sa mga tupad niya itong mga baray sa tanganing masiguro na talagang honesto at talagang tama ang timbangkan na mga pinagbabakal na mga produkto digdi sa laog Kandaraga Public Market, sinakyada kan Market Administration. Kaya riba naman ang representantes kan DTI na Merkado Publiko Kandaraga kaso hapon asingunyan niya ng pagkaaldaw masakyada pasinda para kumpiskaron ang mga kiluhan na daipag-calibrated digdi sa kapalibutan kan lokal na merkado. Sikon sa entrevista kan DZGB News kay Sir Matemis na Lubeta siya na ugma dahil lang pa dagipag-coordinate man ning matalos ang mga paratianda digdi sa laog Kandaraga Public Market na kung sa insinda na mismo nga nag-surrender kanibanindang mga kiluan na day pa-calibrated at sa sarungan sa mga rason na pinuturo ni Sir Matemis na Lubeta kung nataaro kay ning numero ning kiluhan ang sinanadiscover dila niya ni kan COVID-19 na pandemic na day naglibot or warang chance ang maglibot ang sa indang grupo bilang paglikay naman sa transmission ng virus. Kaya sa ngunyan na magin man dyan sa may baylon market na kung saan sarong aning pribadong market area, digdi sa Sentro Candaraga, nag-agad naman sila ng permiso sa Treasurer's Office kan na lokal na gobyerno. Tanganing magin man sa mga paratienda dyan sa nanambitan ng
area, magpa-calibrate man sa indahapang yaon padigdi ang representante sa kan DTI kaya sa ngunya pinagalao man ang ngunya na pagkaaga ngunya na aldaw magkakagwa pa sin inspection at imposible pang madagdagan ang numero ng 113 mga kiluhan yung aning pinagka-calibrate sa ngunya tanganing maibalik sa mga paratienda asin maginman maging honesto sa pagtitinda nin mga produkto digdi sa lokal na merkado kay dakula man ang pasalamat karon nabitan ng opisyal sa mga paratienda na nakipag-coordinar maginman sa mga parabakal na nagpangapodan sa mga nagbabarakal digdi sa lokal na merkado na siguruhon na igwa nga seryo asin calibrated ang mga kiluhan kan mga tindahan na pinagbabakalan ninda din man lain-lain ng mga produkto. Ano po? Igwa ki nadakop na may daya? Ang yung tabi BP, sigun kay... Kada man kayo nangahulugan, bako yun, nagpagbako ka calibrated, may daya ng timbangan mo. Ta pwede mo man eksaktohon yan, maski bako calibrated. Ang hapot mo niyan, may igwa kinadakop na nagdaya ang timbangan. Roger, manong tabi niya BP sa nagdaya, igwa sinang na-monitor. Saro man sana. So, tampered na so silyo. Pero... maski tampered ang silyo, di nangahulugan na nagdaya siya. Pwedeng timbang ka ang tama. Di ba? Pwedeng tama ang timbang ninda. Kaya lang dapat may dararasin ng sarong kiluhan na yung pang testing na tama ang kiluhan din ng burbit-bit. Roger. Di ba? Ako kaya naniniwala, personal ko yung opinion, kung bako kang calibrated, yung hulugan na nagdaya ka. Kaya lang dapat ma-double check yan na dumaraki timbangan na pareho dapat ang timbang. Roger. Taga din na ma-check mo kung tama itong timbangan na sa sauda na bako calibrated, buda sa timbangan na daraninda. Roger. Wala kinagibukaan. Wala man talagang sadyang wala. I-check man lang sa bako calibrated. Bago lang talaga calibrated sa mga kiloan. Okay. Kaya malinig man so record para sa daligdig. Sige. PPP, ano nagkakita impormasyon din sa luwas makusugan ng DZGB ngunyan dyan sa Daraga Public Market. Yes. Aram mo, yun na yung mga, totoo yan na yung mga parantabay ta dyan sa Daraga Market. Dahil po nangahulugan na bako kang calibrated, nagdaya ka. Diba? Bako man iyan ang basihan. Ma-double check dapat. Kaya haragosan na mga tugang ang pagtinda dyan sa Saudang Kandaraga, ha? Okay, Jimmy, nasalita, may dagdag na report. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat, BBP. Uminabante ako digdi, hali naman sa may Peaceport, pasiring digdi sa may Philippine Ports Authority. Gulpi pa park digding mga manibaybang klaseng lunadan na maibong sa Masbate. Isipon mo, BP, gari talaga pagkukumusan ng puso mo digdi. Dahil naman kikwa. Mainiton. Isipon mo yung mga aki digdi. Ilang buwan pa lang yan. Ilang buwan? 3 months old. Yung isa, 1 year. Sa radyo ako, sa DCG, hindi lang ako lalapit. Nakarating kayo dito. Diyan sa mga border control, hindi kayo sinasabihan na bawal yung mga walang bakuna pumasok sa Masbate? First dose pa lang. Ang point ko, dyan sa border, ang mga dinaanan ninyong checkpoint, hindi kayo sinasabihan na bumalik sa Manila? Wala. Wow, yan ang problema. Kaya wala ka nagsasara. Ano din, mga bagong abot dyan, tabi? Bibi. Mga bagong abot. Dahil kinagsasara, may kinagsasaram talaga. Patirik ang init ng araw. Kakayanin niya ng mga bata na dito kayo nasa tabi ng dagat. My God. Hindi kaya ako makaranita, BBP. Okay lang. Social distancing lang kita. Ano sabi ninda, kung igwasan ako tananin nag-trap duman sa sainda, nag-abiso, ali duman sa harani pa sa Manila, wala man sila ka-impormasyon, dahil ako tanan sila nag-diretso digdi. Tama. Ano, sir? Okay. So, nandito na kayo. Sa kanila nalaman na bawal ang walang vaksin. So, paano? Ano ang iniisip ninyo ngayon, madam? Na parang wala na sa inyong nakikinig. Wala na budget. Oo nga. Pagkaon ng problema dyan. May gatas pa itong mga anak nyo. Nagpapabili ako ngayon sa sobrang layo, 500 sa masahe. Kawawa naman talaga. Walang ligo. Wala. Paano yung may CR dito? Kaya
Ay, bayad ng CR, magkano? 5 pesos. Walang ligo, walang Walang hugas. ligo. Yung mga, kawawa talaga, Pipi. Iya. Ang sitwasyon digdi. Sir, anong feeling ninyo? Anong panawagan ninyo? Sir, excuse. Ako, makauwi na po kami, sir. Okay lang, kailan pa kayo? Ilang araw na kayo dito? Maglilima na, sir. 5. Walang ligo-ligo? Wala, sir. Kapi na. Maligo. Dive na kayo dito sa dagat. Walang kanal, sir. Ha? Nangamoy ng kanal. Oo. Wala talaga. Mabutot may nagrasyon daw ng tinapay kanina dito. Meron, sir. Naawa yung lokal na gobyerno ng Piyudoran. Yung mga taga-Piyudoran. Maray ka. So, Piyudoran, sinipa. Salamat kay Mayor. Mayor Alan Narandia. Okay, so, thank you, sir. Sana maawaan kayo ng mga local official ninyo. Napapakinggan kayo. Maraming salamat po. Sana po, pauwi na kami. Okay. Ang problema, kasi matindi yung panindigan ng gobernador ninyo na bawal yung walang vaksin. Anong masabi mo diyan? Meron po kaming vaksin, sir. Kaikan dos din po kami, kaso kulang pa daw sa araw. Di malas talaga. Dapat 15 days. May 2 bakuna na sa'yo. 2 dose ka na. Hindi ka pa nakaka-15 days. Hindi ka makakauwi. Ang isang araw. Yun mo yung requirement yan, BP. Mato, vaccine na. Thank you, sir. Thank you. God bless. May bakuna na siya. Pwede na siya kutana. Ay siya pa nakaka-15 días. Natulan ka, BP? Hello? Opo. Wala na? Yeah, oo. Wala na, BP. Ito na. Ayan, na lang. Pagkawa na lang. Yeah, Sir Dennis, baka po pwedeng may parating kay Governor ko kasi po, kanina nga, yung reporter namin nandoon sa Piyudoran, ang dami, sir, may dumarating na, may dagdag na naman. So, ang concern natin, ang suggestion talaga, baka yung mga nauna na stranded, baka pwedeng i-antigen, kasi para safe naman kayo dyan sa Masbate o itong saliva test o whatever, baka pag pumasok dyan sa inyo, pwedeng ipa-quarantine nyo uli, hindi sila pwedeng lumabas. Oo. Oo nga. Yes, sir. Oo, para clear. At least for this group na lang, for yung susunod talagang higpitan ng wag nang makapasok. Ito lang na mga stranded sa ngayon sa Piyudoran. Apo, maraming salamat, sir, ha? Hello, Salamat po, sir. BP. Okay, BP. thank you. Alright, okay. Hello. Jimmy. May pahabol ko tala ko kay Sir Dennis. Asan na daw yung team nila? Sabi, kasi bago habang nag-report ka, kaya di nga ako nag-revoke, sabi niya, nandyan nga niya. Wala man. Gumagawa daw ng coordination sa mga local government units. Pero sabi ko, hindi mahagilap ng LGU Piyudoran. Noong una, nagkipag-usap, pero ngayon, hindi mahagilap. Pero ngayon, ang ginagawan daw, Jimmy, ng paraan, itong mga stranded na nandyan sa Piyudoran, sabi ni, kinoconsider na ni Governor Ko, na i-antigen lahat ito para makapasok sa Piyudoran, sa Masbate. Pero talagang walang plano na pauwin niya na walang mga antigen. Anong sabi niya? Anong reaksyon pero niya? Pero i-consider ni Governor Ko, according to Dennis Fernandez, na ma-antigen ito, yun daw ang kanilang final na pag-uusapan para cleared sila na makauwi sa Masbate. Pagdating doon, magka-quarantine uli. Yun ang sabi sa akin habang nag-report ka sa bago. Anyway, alatunta na lang ito. Pura sa rupa, yan talaga naman nakakalusot na yan. Ang nababasol ninda so sa border control, kung paano nakaagi yan. Na nag-coordinate na dasinda duman sa mga border control points na pagpamasbate, dapat dahil napagpagihon. Ang duda niya, ang pigasarahutan niya, may mga kulurum na mga vehikulo na nagduduman sa ibang agihan. Kaya talaga, dahilan sa bako disiplinadong istilong yan, di talaga matugutan Masbate, makusog ba nang sa inang pananindugan tungkol dyan. Pero dapat sabi ko, nga ko, may human consideration talaga, lalo sa may mga aki, etc. Kaya sa ko consider na lang suggestion, i-antigen sinda bago mag-uli sa Masbate kung na sindang bakuna. Ang hapot, no, arin yan hindi i-antigen. Mimitingan ninda, sabi sa kuya ni Mr. Fernandez, ngunyan aldaw, i-discuter with Governor Ko ang concern. Sige. Iyo. Anyway, si Congressman Bravo da,
Iyo. nagsurat naman sa IATF na ibasura na itong executive order ni Governor Iyo, ko. sa'yo na IATF tabi ito, Jim? Sa Bicol, Sa Bicol. Ako tang slip. Pigapudan ko si Director Noida, ringing lang ang cellphone niya. Siguro, i-copy partners ni... Anyway, wala na tayo marinig sa Masbate eh. Pwede din i-directa mo yan sa IATF Central Office, Regional National Office. oo. Para may information dun sila doon. Okay. Kaya rakan mga atin na yaon dyan. Magkahirap talaga. Nagirigda na sa digisakuan, Oo. sa mga pasilyo. Yeah. Oo. Pag-una mo, refugee. Iba pues. Yun na nga niyan. Yun na nga ng sistema ito dyan. Oo. Okay. Ang problema, dahil man si Governor ko, So, kung baga o CD, pigapod ang kungunya dahil naman nagsimbag, ringing ng mga cellphone. o di ka dakol BP, garing dahil kita nakaka-live mo niyan, Iyo. maluyan signal. May sa mga masunod na pag-report niya to, baka dyan hapon. Oo. Tod, may makunik ako sa sarong staff kan senador, duman sa Manila. Nakatapos kang programa ta. Baka yung staff kan senador na ini, iyon makakonek sa IETF, nariparohon ini. Ito baka lamang makatubang ining sarong kandidata, senador ini, incumbent, baka lamang makatuwang na bata re-electionist naman, baka lamang umaksyon. Okay? Kaya arayo pa man kaya an election, kaya Yun dahil nga, pa man pero kay Puerta naman yan. Okay? O sige. Okay, so yan tabi BP, pull out na kami data. May saro pa kitang importanteng sikasoon. Oo. Problema na naman ini. Oo. Okay, sige. Tinampo na putol, mainiton. Hindi nasalita DZGB News. Huwag kang tinampo na. Salamat kasi ng pagantabay. Thank you, Jim, sa on the spot report live from Pio Duran Albay. So, staff ni Senador Soto, may kontak ako doon. Boda ni Senadora Grace po, ipakisuyo ta, baka pwedeng mai-report sa IATF National. Mahiling ining sitwasyon ay maski bako lang, maski informal, ipabalot ang ipaabot tabi ang concern din ha. Okay? Salamat kan sinong pagantabay. Depong personalan, si Henry M. naghapot lang. Goodbye. Radyo Balagon Kaito, DZGB Ngunyan, Anaino, Pirming